guys, ayan po yung mga truck na tinala natin dyan ng mga nakaraang araw. Ayan mga truck dyan. Ayan guys, paikot yan guys. Ayan, tapos dito sa kabila, dito sa kabilang side ay puro disyerto naman. Ayan guys, tirik na tirik ang araw pero malamig. Ayan guys, disyerto po yan sa kabilang side. Sa disyerto tayo. Ayan guys, tirik na tirik ang araw pero sobrang lamig. Ayan, naka-jacket mo pa. Ayan guys, ang loob po niyan ay bahay, mga kwarto. Ano na siya guys, hindi natin napasok kasi may mga tao po sa loob yan. Mga natutulog na. Ayan, mega shout out sa mga ka-SM white tuber dyan. Sana kayo magsama, magtulungan sa bawat isa dahil tayo lang naman ang magtutulungan sa ating mga channel. Ayan guys, tirik na araw pero lamig. Ayan guys, kita nyo naman siguro brown na paligid guys sa likod. Ayan, bakot. Dito kompleto may truck guys. Akala mo may prosesyon ng truck. Ayan, simple truck pero sa loob niyan ay kwarta para pumasok sa 5-star hotel. Dito tayo sa kainitan ng araw pero ang hangin sobrang lamig. Kanina nandun tayo doon sa may mga damo kasi nanguha ng mga ligaw na pakwan yung kasama natin. Ang sabi ay ano na daw yun, gamot sa diabetes. Yan. Kaya ayan, sinamahan natin sila manguha. Hindi ko alam paano pinanggagamot yun, pero sana mapagaling kung sino man ang gagamatin doon. Ayan guys, ayan, ayan po yung ulo ng truck guys. Hali ka po, may dadaan na sa sakyan. Ito yung ulo ng truck. Ayan, ito likod naman sa kabila. Kompleto po na ano yan, ng gamit. May sariling generator. Ayan, power supply niya yan para sa loob ng katawan. Ayan guys, maraming salamat at mega shout out sa mga ka-SM YouTuber natin dyan. Sana ingat kayo palagi and more power sa ating mga channel, and God bless you all. Baka naman magtayo na sila. Hello guys. Dito tayo sa gitna guys. Wala po yung mga kasama natin. Hindi ko alam yung mga milan na maliliit guys, kagaya ng mga ito, milon na maliit. Yan guys, ito guys.
pa. Kulang pa yan. Ito oh. Ha? May bigay. Kala ko parang pakuan eh. Pakuan niligaw. Ang po yung kasama natin. Gamot daw sa ano yun eh, sa diabetes. Parang pakuan. Ligaw na pakuan. Ayan. Kung may ampalayan ligaw, ito ligaw na pakuan.